Narito na ang mga malalaking balita ng Central Luzon ngayong araw. Total COVID-19 Delta variant cases sa Central Luzon, 39 na. Isang active case, binabantayan. Athletes Village sa New Clark City muling gagamiting isolation facility ng Pampanga Provincial Government. A4, essential workers na papasok sa Zambales kailangan ng negative antigen test result. PAMCHAMPAS President Rene G. Romero nananawagan sa mga LGU na tutukan ang business crisis sa Pampanga. At frustrated plantita, ibinaling sa baking ang kanyang hilig sa halaman. Maya Pabengi, Pampanga. Magandang gabi, Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. Dahil sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa mga karapig lalawigan, naghigpit na rin ng kanilang health at safety protocols ang Zambales. Maging ang mga essential workers at authorized persons outside residence o APOR ay kinakailangan ng sumailalim sa weekly rapid antigen testing. Negative RT-PCR test result naman ang dapat ipakita ng mga mananatili ng lampas 24 oras sa probinsya. Si Rainiel Pawid ang may report. Matapos makapagtala ng 2 kaso ng COVID-19 Delta variant sa Olongapo at isa ilalim sa Enhanced Community Quarantine ng Bataan, naghigpit na rin ang kanilang border control point ang Zambales. Upang hindi makapasok ang Delta variant, naglabas ng executive order ang provincial government kung saan kinakailangan na sumailalim sa weekly rapid antigen test ang mga APOR at essential worker na pumapasok sa lalawigan. Kabilang sa mga saklaw ng bagong polisiya ay ang nasa sektor ng cargo o delivery ng essential goods and services, APOR o authorized persons outside residence, mga kontraktor, kawani at trabahador ng Department of Public Works and Highways at mga arawang nagtatrabaho sa labas ng Zambales. Kung magtatagal naman ng higit 24 oras ay kinakailangang RT-PCR test result na ang ipresenta. Pero ang online announcement na yan ng provincial government pinutakti ng mga dismayadong netizen. Pangunahing punto nila masyadong mabigat sa bulsa ang 800 pesos na antigen testing kada linggo. Hindi rin daw ganun ka-accurate ang rapid antigen test na naglalaro lamang sa 65% ang accuracy rate. Humingi naman ng pangunawa ang provincial government at kanilang sinabi na bahagi lamang ito ng pag-iingat lalong-lalo na para sa mga Zambalenyong nasa vulnerable sector o madaling mahawaan ng sakit. Ayon naman kay Zambales Health Chief Noel Bueno, lahat ng residente ng Zambales ay kanila nang ililibre ang antigen testing. Isa ang Zambales sa may pinakamababang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong gitnang Luzon. As of August 8, 417 ang COVID-19 cases na binabantayan sa lalawigan. Rainiel Pawid, CLTV News. Pansin-pansin na ang paghihigpit sa galaw ng mga tao sa Mariveles, Bataan matapos ipatupad ang Enhanced Community Quarantine with heightened restrictions sa buong bayan. Higit 20 checkpoints na rin ang itinayo upang matiyak na essential activities lamang ang gagawin ng mga residente sa naturang lugar. Si Rainiel Pawid ang may report. Kaliwat ka ng checkpoints at napakalakas na paalala ng mga health at safety protocols mula sa mga speaker. Ugaliin po nating magsuot ng face mask upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Mga hinaharang na sasakyan at inuusisang residente na nasa labas ng kanilang pamamahay. Isang tagpong tila replay noong nagsisimulang kumalat ang novel coronavirus disease noong 1 taon. Yan ang sitwasyon sa Mariveles, Bataan matapos ipatupad ang total lockdown. Ang naturang bayan ang nakapagtala ng pinakamaraming aktibong kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan sa bilang na 999. Dahil nga nasa pinakastriktong quarantine protocols ang buong bayan, lahat ng 18 barangay nito ay may checkpoint. Tigil operasyon din ng mga kumpanya sa Freeport area of Bataan. Lahat po ng mga pagawaan, kumpanya na hindi naman po pagkain ang ginagawa, ay hindi muna po mag-ooperate. Para sa mga nasa non-food industry, tanging mga empleyadong nasa maintenance, accounting, security at tumatanggap ng import at export product lamang ang pinapapasok. 24/7 din ang pulis at barangay enforcer visibility upang masigurong walang lumalabag sa ECQ protocols.
Noong kasagsagan kasi ng MGCQ kung saan mahigpit na rin ipinagbabawal ang mass gatherings at hindi pagsusuot ng face mask, maraming Bataenyo pa rin ang lumabag. Batay sa report ng PNP Mariveles, mula March 20 to August 7, 2,807 violators ang kanilang nahulit sinita. 1,967 ang lumabas ng walang face mask at face shield. 932 ang lumabag sa curfew. 130 ang sumuway sa liquor ban at 48 ang hindi sumunod sa physical distancing. Samantala, mamamahagi naman ng food packs ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong pamilya at bukod pa riyan ng 500 piso na ayuda na aprobado na ng Sangguniang Bayan. Rainiel Pawid, CLTV News. Bukas na muli ang isang bahagi ng Athletes Village sa New Clark City para sa mga COVID-19 patient mula sa Pampanga. Sa ikalawang pagkakataon ay gagamitin bilang isolation facility ang pasilidad dahil sa tumaas na bilang ng mga kabalen na nagpo-positibo sa COVID-19. May detalye ng balitang yan si Rainiel Pawid. Muling ininspeksyon ng Pampanga IATF ang New Clark City Athletes Village Building B nitong August 9. Sa unti-unting pagkapuno ng mga pagamutan at isolation facilities dala ng tumataas na bilang ng mga COVID-19 patients sa lalawigan ng Pampanga, napagdesisyonan na muling gamitin ang pasilidad. Mayroon itong 250-bed capacity na laan para sa mga kabalen na nagpapakita ng COVID-19 mild symptoms at asymptomatic. Kumpleto na rin umano ang pasilidad sa mga gamit na pangunahing kakailanganin ng mga pasyente. Oxygen, dextrose, we can administer ho ng mga meds na rito. So para makatulong tayo, like JBL, talagang punong-puno ho. Kung titignan ho natin, naka-tent na lang sa labas. Nitong August 5, itinaas na sa critical level ang kalagayan ng COVID-19 ward ng JBL Hospital dahil okupado na ang 421 beds nito. At tanging 6 na po na lang ang bakante. Patuloy naman ang sinasagawang expansion ng nasabing ospital. At dahil sa mutation ng novel coronavirus, mas lumalawak din ang tinatamaan nito. Maging ang mga bata, hindi na rin ligtas. Kaya naman naglaan na rin ng lugar sa naturang facility para sa mga batang tatamaan ng COVID-19. Magkikater ako ng mga bata rito. So pati x-ray machine meron na tayo, laboratories meron na tayo. Simula August 10 ay sisimulan na ang pagdala ng mga COVID-19 patients sa Building B ng NCC Athletes Village. Base sa August 9 COVID Bulletin ng Department of Health Central Luzon, pumangalawa ang Pampanga sa may pinakamaraming bagong naitalang kaso sa loob ng isang araw na umabot sa 210. Nangunguna pa rin ang Bulacan na may 473 new cases. 1,841 ang aktibong kaso sa Pampanga na may 3.20% case fatality rate. Ibig sabihin, 3 sa kada 100 COVID patients ang namamatay. Di hamak na mas mataas ito sa 2.51% case fatality rate ng Gitnang Luzon. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, PAMCHAM Past President Rene Romero nananawagan sa mga LGU na tutukan ang business crisis sa Pampanga. Mga manggagawa sa isang plastic factory sa San Simon, hindi raw sapat ang sahod at benepisyo. Kaso idinulog sa NLRC. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nanawagan ngayon si dating Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM President Rene G. Romero sa mga local chief executive na tutukan ang business crisis sa lalawigan. Ito'y matapos mais sa publiko ang datos ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 3 na nangunguna ang Pampanga dito sa rehiyon sa may pinakamaraming nagsarang negosyo dahil sa pandemya. Ani Romero, kulang pa ang naturang datos at marami pa rito ang sadyang apektado ng krisis sa kasalukuyan. Narito ang exclusive report ni Paulo G. Santos. Sinasang-ayunan ni Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM Past President at Board of Director Rene Romero
ang report ng Dole Region 3 na hindi tunay na lumalarawan sa totoong bilang ng mga kumpanyang apektado ng pandemya sa Pampanga ang 40 negosyo na nagdeklarang permanent closure at 741 empleyadong nawalan ng trabaho. Ang tingin ko, malaki ang kakulangan ng record na ito. No? Kagaya sa Pampanga, doon sa permanent closure, no? Ang nakadeclare dito 42 with 741 affected workers. Mababa ito. Inihalimbawa ni Romero ang kanyang negosyo na nasa services sector. Apektado rin daw ang Romac Group of Companies sa pagsasara ng ilang mga kumpanya na regular nilang kliyente. Tinatayang nasa 300 na umano sa kanilang mga empleyado ang hindi nakakapagbalik sa serbisyo. Sa amin lang, sa company lang namin, mga 250 to 300 ang hindi pa nakakabalik sa trabaho. One company pa lang yon. Paano yung mga maliliit na tindahan, negosyante sa mga malls? Kung minsan may 5 hanggang 10 empleyado yan. Nevertheless, nakikita natin, pinapakita dito na talagang marami tayong mga kababayan na kasalukuyan walang trabaho. Sinabi ni Romero na ang katambal ng public health and safety ay ang business climate sa isang komunidad. Ang business crisis sa Pampanga niya ay kailangang tapatan ng tamang formula. Huwag lamang daw sanang sanay ng tao na puro ayuda, kundi gumawa rin ng livelihood program na may sustainability. Namatay nga yung nagbibigay ng trabaho. Binigyan mo ng band-aid, solution. Binigyan mo ng temporary ayuda. Pambili ng bigas, pambili ng sardinas, pambili ng ganito. No? Pero after that, what? Pero kung tinulungan mo yung nagbibigay ng trabaho sa kanya, habang buhay yung employer, may trabaho yung tao, hindi lang one man. Halos kalahati ng 200,000 na apektadong manggagawa sa Central Luzon ay galing sa Pampanga. 92,685 workers ang mga ito na kung hindi nalimita ang oras sa trabaho, apektado ng retrenchment, temporary closure o di naman kaya ay nasisante. Sa datos ng Dole, aabot sa mahigit 27,000 ang bilang ng mga nawalan ng trabaho sa Central Luzon. Ayon kay Romero, hindi pa ito ang actual figure kaya panawagan niya sa business sector mag-report sa kanilang tunay na kalagayan upang umakto ang lokal na pamahalaan sa tunay na kondisyon ng mga pamilyang nawalan ng kabuhayan. Sabit tayo ng mga accurate reports sa mga government agencies like Department of Labor and Employment. Kagaya ngayon, gusto nating malaman ano ang sitwasyon ng ating industriya. Hindi natin makitang malinaw kasi hindi natin naibibigay sa agency na dapat bigyan tayo ng data para tayo alam natin saan tayo patungo at saan tayo ngayon. Bilang aktibong miyembro at opisyal ng Regional Development Council sa Central Luzon, batid umano ni Romero ang pagtumal ng services industry sa Pampanga. Kaya panawagan niya sa mga local chief executive, maging malawak ang kaisipan sa tinatakbo ng kabuhayan ng mga nawawalan ng hanap buhay na kabalin. Paolo G. Santos, CLTV News. Below minimum na sahod at walang sapat na benepisyo, ito ang inirereklamo ngayon ng mga manggagawang natanggal sa trabaho sa isang plastic factory sa San Simon, Pampanga. Ayon sa National Labor Relations Commission o NLRC, kanila umanong iimbestigahan ang daing ng mga manggagawang di umano'y naaabuso. Samantala, tumanggi namang magpa-interview muna ang management ng naturang kumpanya at sinabing sasagutin nila ang mga alegasyon sa takdang panahon. Yan ang exclusive report ni Paulo G. Santos. Wala pong kontratang pinirmahan. May pinirmahan po kami, yung pag daw nagka-COVID po kami, walang sagot sa amin. Triple na po yung pinapagawa nila sa mga tao hindi, parang ginagawa na pong kalabo yung pagtatrabaho. Hindi na po ako pinapasok. Wala man silang text na hindi na ako pwedeng pumasok. Wala pong text ni isa po.
Hindi po kami binabayaran sa SSS, tsaka sa PhilHealth, Pag-ibig, wala po. Wala rin po kami payslip. Tapos po, kami po, tuwing araw ng sahod, nadideduct kami. Ito ang nagkakaisang tinig ng grupo ng mga factory worker laban sa kumpanyang Beast Packaging Supplies, isang pagawaan ng plastik na matatagpuan sa Global Asiana, San Simon, Pampanga. Dumulog sa tanggapan ng National Labor Relations Commission o NLRC sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang mga manggagawa nitong umaga ng August 9, 2021. Ayon sa manggagawang si Mac Cremens Martin, bago pa ang pandemya o noong 22 ng Abril 2019, siya unang namasukan bilang blowing operator sa nasabing planta. Tiniis niya ang di umano'y below minimum wage na sweldo at mahabang oras ng pagtatrabaho. At kahit na hindi raw siya sumama sa pagwewelga nitong unang linggo ng Agosto, sinibak siya ng walang abiso. Nagwelga po sila kasi po bumaba yung sahod ng mga empleyado. Wala na po sa minimum ang sahod namin. Tapos po, pagka gusto namin umuwi ng 8 oras, ayaw po nila. Kasi daw po, mamamatay yung mga machine nila. Sa 2 taon niya sa trabaho, natuklasan umano ni Mac Cremens na hindi binabayaran maging ang PhilHealth at SSS contribution nito makaraang maaksidente noon sa loob ng planta. Tumama raw sa makina ang kanyang ulo at siya pa umano ang nagtakbo sa sarili sa ospital para magpagamot. Tinayo po yung ulo ko, binigyan lang po ako ng 2,000 para pumunta sa ospital, ako lang po yung pumunta. Pinasama po sa akin yung alalay nila, translator. Na-check nyo na ho ba kung binabayaran SSS nyo, benefits nyo? Hindi po kami binabayaran sa SSS, tsaka sa PhilHealth, Pag-ibig, wala po. Reklamo din ni Adonis Blado ang below minimum wage na pasweldo ng kumpanya. Kung susumahin raw kasi ay pumapatak lamang na 50 pesos kada oras ang binabayad ng kumpanya sa kanya. 600 pesos ang sweldo ni Blado sa 12 oras na pagtatrabaho sa isang araw. Magkano naman ang sahod mo? 600 po. Kada araw. Opo. Ilang oras yun? 7 to 7 po yung ano namin. 12 hours. 12 hours po. Kinaya raw ni Adonis na makaraos sa maliit na sweldo. Ngunit ang naging hakbang ng kumpanya na sesantihin siya ang hindi niya kayang tanggapin. Sumbong ni Adonis, kahit na walang police report, ipinaskil ang mukha nito sa bisinidad ng Global Asiana sa San Simon at hindi na pinapasok dahil sa sinasabing sangkot umano siya sa nakawan sa kanilang factory. Wala sa mismong pinaka-main po nakapaskil yan. Paano po makakapasok sa global kung meron pong ganito? Anong abiso dyan sa nakapaskil? Po? Anong abiso dyan sa nakapaskil? Magnanakaw? Nakaban na po ako dun eh. Si Julieta Blado naman, ibinunyag ang di umano'y panghaharas ng ilang Chinese national na kasama nila sa pabrika. Kung gusto mong magkapera, sabi niya, babayaran kita, sabi niya, anakan ka lang ng nung isang tauhan nilang Chinese. Sabi ko, ayoko, sabi ko, tsaka hindi mo na ako maanakan kasi sarado na ako, maghanap na lang kayo ng ibang anakan nyo, sabi ko. Gusto daw po nilang magkaanak ng Pilipina, yung mga Chinese. Samantala, hindi raw bago ang ganitong paraan ng pagtatanggal sa mga empleyado ngayong pandemic season. Ayon yan kay Attorney Roderick Almeida, Executive Labor Arbiter sa National Labor Relations Commission o NLRC. Ang common no nowadays, yung bang bigla na lang silang hindi tinawag, no? Yung sinuspend ang work after the resumption of operations, hindi sila tinawagan or tinext, hindi nila alam kung anong status ng kanilang employment. Punto rin ng labor arbiter na walang dapat ipangamba ang mga factory worker dahil ang usapin ng walang kontrata ay hindi pag-absuelto sa may-ari ng kumpanya para mawalan ng pananagutan sa mga inubligang trabahante. Una po, kailangan nating linawin na sa isang employer-employee relationship, hindi require ang written contract all the time. Alright? In fact, kahit walang kontrata, nagkakaroon ng employer-employee relationship ang tao. Kung merong nakasulat sa isang kontratang written na nalalabag ang mga batas natin, hindi po sinusunod yun. Sa aming pamantayan, it is considered as not written in the employment contract.
So, in other words, kahit sabihin sa kontrata na walang employer-employee relationship, kahit sabihin sa kontrata na hindi kami mga regular, hindi po yun masusunod sa batas. Batay sa National Wage and Productivity Commission ng Department of Labor and Employment, 420 pesos ang minimum wage sa Pampanga para sa mga industriyang may higit 10 manggagawa. Ibig sabihin, 52 pesos and 50 centavos ang bayad sa kada oras ng pagtatrabaho. May iral na rate po dyan, if I am not mistaken, I'm not quite familiar with the exact rate. I think it's 25% of the daily wage, no? Daily wage. 25-30% depende ho kung babagsak pa ho yan kung rest day mo, yung pinag-overtime mo. So depende ho yan sa situation. So, kailangan din daw dumaan sa due process ang pagtatanggal sa isang empleyadong may kaso. Paglilinaw ni Almeida, higit sa kasong administratibo laban sa isang employer na may negosyo ay ang kasong kriminal. Kapag hindi nagbayad ng social protection ng kanyang mga empleyado, gaya ng SSS at PhilHealth. ito po ay bukod sa administratibo na kaso, no? Ito ay criminal ding kaso, no? Ito ay pwedeng makulong ang employer for deliberately refusing or disregarding the rights of the employees for some SSS benefits and pag-ibig benefits and PhilHealth. Iginarantiya ni Almeida na magiging patas sila sa pagdinig sa reklamo habang paalala niya sa mga kumpanya na nagkakaroon ng retrenchment ngayong may krisis, sundin pa rin ang legal na proseso sa pagtatanggal ng mga manggagawa na may kaso. Hindi natin pinipigilan ng employer, nire-recognize natin that they might have been severely affected by the pandemic economically, no? Hindi natin inaalis po yun. This is almost a judicial notice, no? Pero ho, sa pag-retrench, pagtanggal po ng tao, ang pamantayan po ng batas ay pareho pa rin eh. No? Kailangan papatunayan ninyo na kayo'y nalugi dahil sa pandemic. Hindi lang dahil sa pandemic, pagbabawas kami. Samantala, nitong tanghali ng August 9, 2021, nagsadya ang CLTV News sa Global Asiana sa San Simon, Pampanga para sa panig ng kumpanyang Beast Packaging Supplies. Sa gate pa lamang ay hinarang na kami ng gwardiya at dito ibinigay na lamang ang numero ng contact person ng kumpanya na nagpakilalang si Iris Montalban. Sa pakikipag-usap nito sa CLTV News team, handa umano nilang sagutin ang mga alegasyon sa kanila ng kanilang mga manggagawa. Ngunit ito'y sa susunod pa na linggo. Yes, we know that about issue kasi expected naman namin na mangyayari yun. So, I will just call you to tell you about the schedule of our interview. Willing naman kami magpa-interview. No problem with that one naman. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, total COVID-19 Delta variant cases sa Central Luzon, 39 na. Isang active case, binabantayan, manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Umabot na sa 39 ang bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 Delta variant dito sa Central Luzon. Batay ito sa datos ng Department of Health as of August 8, 2021. Ang Delta variant ang mas nakakahawang klase ng novel coronavirus. 18 sa mga nabanggit na kaso ay tinuturing na new cases habang isa naman ang aktibong kaso. Upang higit nating maunawaan kung ano nga ba ang Delta variant at bakit dapat itong seryosohin ng publiko, makakasama natin ngayon si Dr. Benjamin Co, isang infectious disease expert sa bansa, para bigyan tayo ng sapat na kaalaman tungkol dito. Magandang gabi po, Dr. Co. Magandang gabi po din sa inyo. Maraming salamat po at pinaunlakan niyo ang aming imbitasyon na makapanayam namin kayo dito po sa ating regional TV station sa Central Luzon. Doktor, yes, gusto pong malaman, no? Takot na takot po talaga ang mga tao, lalo na dito sa Central Luzon dahil sa nababalitaan nila nangyayari sa NCR, ano? Pero kailangan po siguro mas malaman nating lahat o namin ng mga taga Central Luzon kung bakit po mas nakakabahala ang Delta variant compared sa iba pong mga strains.
Okay, compared sa ibang strains, mas nakakahawa kasi ang Delta variant. No? Kung ikukumpara mo sa Wuhan variant, which is the original, well, the original virus is called Wuhan virus. No? Ang comparison natin na mas nakakahawa siya ay kinukumpara natin siya sa UK variant na tinatawag natin na Alpha. It is 60% more transmissible than the Alpha. Kaya it is twice more contagious compared to the other circulating strains. At sinabi nga ng Center for Disease Control sa US na ang kanyang reproduction rate, ang tinatawag natin infectivity niya, ay 5 to 9. So that means it's as contagious as chickenpox po. Ikukumpara mo doon sa original Wuhan na around 2 lang siya ang reproduction rate. Doktor, pwede ba ipaliwanag pa natin ng gusto kung bakit mas nakakahawa ito? Anong kakaiba dito? Anong meron dito sa variant nito? Mas nakakahawa siya kasi mas mabilis siya. No? It replicates faster than among those who have it. So kung sakaling ikaw meron, mas mabilis po ang viral load at ang replication nitong virus na to. As a matter of fact, with the study that came from China, which was published recently, na kapublish lang nitong study na to, it is almost 1,200 times more viral loads than those of the original Wuhan virus. Kaya sa dami sa taas ng kanyang viral load po, mas nakakahawa talaga siya, more easily transmitted. The other thing about the virus that makes it more easily transmitted is you will see yung mga nagkakaroon ng Delta variant ay mas maagang nagkakaroon ng simptomas. Kesa pag na-expose ka doon sa isang tao na may COVID, mas maaga nagkakaroon ng simptomas. So instead of di ba noon sinasabi natin mga 5 hanggang 7 araw after exposure saka ka nagkakaroon ng mga simptomas ng COVID. Ngayon, mas maikli na yon. So as short as, in some patients, as short as 2 days, but the average is around 3 to 5 days from exposure. So umikli siya. So aside from the fact na mas nakakahawa siya, mas dahil sa taas ng viral load niya, sa katawan natin, mas mabilis magkaroon ng mga symptoms yung mga nahahawaan nito. At mahirap po yun. Mahirap in the sense na by the time you get to test these patients, no, that's why testing is very important. Wala tayong oras na kailangan masayang sa pag-isolate sa mga taong to. Hindi pwedeng yung nagtetest ka, tapos hihintayin mo 2 araw bago lumabas yung resulta. Talagang kailangan natin, pag na-test tayo, we presume na meron tayong Delta variant na naka-affect sa atin at nag-isolate tayo kaagad habang hinihintay po natin ang resulta ng ating mga test. Kanya madalas kong marinig na parang sinasabi ng mga doktor, ng mga eksperto, na kapag nagkaroon ng simptomas ngayon ng COVID, i-assume mo na agad na ito ay Delta variant. Wag mo nang hintayin ma-confirm ng test na ito ay Delta variant. I-assume mo na agad na ito ay Delta variant. Dahil nga po doon. Yes. And the Department of Health also makes that recommendation. I think we all have to understand, no, na kahit na yung whether you use a rapid antigen o gumamit tayo ng RT-PCR, hindi po nadidetect kung Delta variant siya o hindi by the antigen test and the RT-PCR. Pinapadala po yung ibang sample sa PGC or otherwise known as the Philippine Genome Center na doon sila nagsisequence kung ano ang type ng variant. At dahil at random lang sila namimili, hindi mo malalaman kung Delta o hindi Delta variant ang tumama sa atin. Pero it's because of its easy transmissibility, no? The presumption is that if
if you look at the environment, kung kunyari nasa isang bahay ka at mabilis kumalat, talagang nagkaroon lang si lolo. Kinabukasan meron na din si lola, sabay-sabay na kayong lahat sa loob ng bahay at lahat kayo tinamaan ng COVID, most likely you have a variant of concern that is circulating there. And most likely, it might be the Delta variant, lalo na kung napakaikli ng incubation period niya. I see. Pwede ho bang mahawaan ng Delta variant yung mga na-immunize na? Yung mga vaccinated na? Unfortunately, opo. No? So that's the short answer to that. No? That just because you are vaccinated does not mean you will not come down with a COVID infection. However, and there's the however, no? What vaccination does is it prevents you from getting severe or critical illness. Kasi yung sinasabi natin, akala kasi ng mga tao, pag nabakunahan ka na, hindi ka na magkakasakit. Hindi po totoo yun. Kahit na anong bakuna, kahit na para sa COVID o kahit na anong bakuna, maaring pag nabakunahan ka, pag na-expose ka doon sa virus na yon o sa bacteria na yon which you were vaccinated against, magkakaroon ka din ng, magkakasakit ka pa din, but it will be mild. In the majority, it will be mild. So that's what happens when we get vaccinated. But we can prevent that. Okay, we can prevent from getting sick. After getting vaccinated, we should still practice the apat dapat, yung we need to stay apart, well-ventilated places, keep a mask on, wash our hands, avoid crowded places. Yun po bang klase ng mga vaccine na meron tayo dito sa Pilipinas? Ito po ba ay effective laban sa Delta variant o ito'y effective lamang sa COVID-19? Well, they're effective against COVID-19. It just so happens that Delta variant is SARS-CoV-2. You know, COVID-19 is the disease, no? SARS-CoV-2 is the virus. Yeah, and the Delta variant is still a variant of SARS-CoV-2. So whether it is Delta, Alpha, Beta, or the Lambda, whichever variant what we're talking about, the vaccines will vary in efficacy, in clinical efficacy. However, if you look at some of the studies that are published globally, no, whether it's in the UK studies, the Canadian studies, and some of the studies in Israel and in Singapore, mas bumababa ang efficacy pag sa Delta variant. So against symptomatic illness and against full protection, mas mababa ang efficacy. However, against hospitalization, mataas po ang kanyang efficacy in prevention of severe and hospitalizing patients. So, maganda pa din po ang performance niya pagdating sa pagiging critical o naging severe yung infection natin. So, this is the reason why there are ECQ with heightened restrictions, lockdown, etc. being declared dahil nga sa kadelikaduhan nito. Ganun po ba? The ECQ is the government's call. Yes. Okay. It's the government's call. And in fairness to the government, calling an ECQ or calling a quarantine early with a variant of concern that is highly transmissible. See, no government in the world, walang pamahalaan sa buong mundo ang nakatakas sa Delta variant ng matiwasay na hindi nagla-lockdown. Okay. Kung sabihin niyo sa akin, bigyan niyo ako ng isang bansa na hindi nag-lockdown nung nag-surge ang Delta variant. See? Which tells you how transmissible this virus is, this variant of concern is. Okay. So, locking down early will starve the virus. Yun ang dahilan kung bakit tayo nagko-quarantine. Kasi kailangan ng tao para makalipat yung virus mula sa isa papunta sa isa at dumami sila, dumami ang magkakasakit.
Mhm. Kung gugutumin natin yung virus, no, we stop Okay. the transmission, Mhm. then we bring our cases down. Okay. Doc, dito po sa Central Luzon, meron ng 39 cases ng Delta variant. 18 ang nai-report na new cases noong August 8, pero isa lang ang active case. Ibig ba sabihin nito, recovered na yung pasyente, pero hindi pa detected ang Delta variant? Ano po kaya ang kahulugan nitong ganitong klaseng report? If you don't mind, help us out to better understand why they say that there are 18 new cases, but there is only one active case. Well, when they say there are 18 new cases, etong mga bagong kaso, ito yung bagong na-report pa lang nila. Tatandaan natin, ang Philippine Genome Center, hindi naman sila makakapag-report agad-agad. Okay. Yung kanilang datos po ay may delay. Kasi iisa lang po ang ating Genome Center sa Pilipinas. So, may delay yan. So, pag sinabi natin, ito yung 18 bagong report, parang yan yung araw-araw na datos na binibigay sa atin ng DOH, no? Okay. Sasabihin natin na magre-report sila 8,562 new cases today. Pero hindi ibig sabihin, ngayon nangyari yon. Ang ibig sabihin nun, yun ang nalakap nila para sa ngayong araw na to. Yung ibang kaso nga, 2 linggo, yung iba nga 3 buwan na nakaraan, pero ngayon lang na-record. So, considered siya as a new case. Okay. Okay? Now, when you look at the active cases, yung 18 yon na nakita nila, no? Ilan pa sa kanila ang aktibo. So, kung kunyari yung 18 yon, 17 doon, baka nangyari na yung mga specimens nila na nakuha ay maybe all the way back in June. Ngayon lang nila na ilabas yung datos. So, since it's all the way back in June and they followed up the patients and the patients are all well already, then they report that there's just one active case. That means recent lang itong pasyenteng to na na-identify. Pero kung merong ganitong klase ng parang delayed reporting, ano po? Opo. Paano ito nakaka-apekto sa transmission ng virus? Hindi ba lalong delikado yun? Kasi, Opo, pero yeah. Yeah, I understand. Your concern and my concern are the same po. Unfortunately, we only have one genome center. So the identification of the exact variant is kind of difficult kasi iisa lang po ang gumagawa nun. Kaya sinasabi po sa atin ng pamahalaan at saka ng Department of Health na kung maaari, i-presume na lang po natin na nagsisirculate na po ang Delta variant sa community. Sa may local transmission po. At dapat itong seryosohin, ano? Opo, kasi kung hindi natin seseryosohin to, matutulad tayo ng ibang bansa na hirap pong i-contain ang Delta variant. If you look at Israel, for example, 100% ng new cases niya Delta variant. If you look at the United States, you get the same. No, the new cases that come out now are the Delta variant, which tell you one thing, that in terms of vaccine efficacy, kasi Israel only used Pfizer, so did Singapore, and they're encountering the same problem. 100% of the variants of concern that is circulating in Singapore is the Delta variant. So, if you look at that scenario, na sila din ang pinakamaraming bakuna at bakunado na ang 80% ng populasyon nila. Ikukumpara mo sa atin. No? So, that means that vaccine efficacy will not be as good in preventing symptomatic infections. That's why we still need to make sure that we stay protected by masking, distancing, washing, and all of the
the things that are mentioned on minimum health standards. But, and there's the but we have to get vaccinated. Why? Because at the end of the day, we don't want to come down with more severe or getting hospitalized, kasi that's what it prevents. Okay. All of the vaccines will give you that guarantee that it will prevent hospitalization and it will prevent severe or critical illness in the majority of patients. Yeah. I have so many questions for you, but we don't have the luxury of time at this point. One last question, Doc. Sige po. I heard you say in your lecture about the Delta variant na yung Central Luzon dahil sa at Calabarzon dahil sa sobrang lapit sa NCR, talagang sila yung mas delikado, at in fact makikita natin dun sa listahan na yung Bulacan, yung Bataan, yung Pampanga ay kasama na doon sa mga nasa ranking, no, ng top ng mga probinsya na mayroong maraming kaso at nagkakaroon na ng mga kaso ng Delta variant. Doctor? Yeah, this is, maybe I will differ this is a personal opinion. This is not the opinion of the government, no? Personal opinion ko po to, na I think that kung ano ang quarantine status po ng National Capital Region, kung ano po yung mga border provinces niya, dapat ganun din po yung quarantine status niya. Tapos yung mga further provinces away from that can go into, like for example, kung naka-ECQ po ang NCR, dapat yung border provinces po, dapat naka-ECQ din. Kasi most of the factories and if you look at the way it's constructed, no, most of the factories, most of the warehouses, most of the homes and are actually located in the next province away from the boundary of the National Capital Region. So Cavite, Laguna, Rizal, Bulacan. Tama? Yeah, eksakto yun eh. So hindi maiiwasan na dahil labas-pasok sila sa National Capital Region at yung type of businesses around these areas are industrial. Mas mataas po na nagkakaroon ng hawaan dahil very congested din ang mga lugar na to. Tapos yung mga papalayo po, na katulad ng Pampanga, Tarlac, mas malayo po yan, may Siha. You will notice in Zambales, Aurora, di ba? Pakonti ng pakonti po yung mga kaso. So, doon siguro pwede mo MECQ, GCQ, the farther they are to the center of business. Maraming salamat po, Doc Benji. Meron po ba kayong panghuling mensahe para sa mga nanonood po sa atin dito po sa Central Luzon dahil sa lapit po natin sa NCR? Baka meron po kayong mga bilin sa atin pong mga kababayan dito po sa Central Luzon. Let's just stay safe, everyone. This is the Delta variant is one that is more transmissible and one that will affect a lot of patients, particularly those who are not yet vaccinated. Kaya kung may pagkakataon po kayong makapagpabakuna, magpabakuna na po tayo. Hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa minamahal din po natin. Kasi pag hindi po tayo nagkakasakit, yung ating mga anak, mga inaalagaan po natin, nanay, tatay, lolo, lola, kapitbahay, komunidad, ay tagged safe. So we need to get that jab for all of us. Maraming salamat po sa inyo, Dr. Ko. Mag-iingat din po kayo. Thank you so much. Maraming salamat din po. Thank you so much. You're welcome po. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Okay, meron po tayong isang binabantayang low pressure area
At ito po ay namataan sa layong 280 kilometers dyan po sa may silangan ng Bira at Anduanes. Ito po ngayon ang nagdudulot ng humihila, nagpapalakas sa southwest monsoon, at sa ngayon po ay naapektuhan po itong western section ng Luzon. So ang Metro Manila po, natitirang bahagi ng Luzon at Visayas, ay magkakaroon po ng maulap at papawirin na meron po tayong inaasahan mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito nga po ay dulot ng LPA at ng habagat. Samantala po ang Mindanao, bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulap, dulot po ito ng localized thunderstorm. So inaasahan din po dyan na magkakaroon ng mga isolated rain showers. No, kung tatanayin naman po ang weather bukas, hanggang sa 12 po o Thursday ay posible pa rin po tayo magkaroon ng mga kalat-kalat ng mga pagulan at unti-unti po gradually mag-i-improve po ito sa Friday hanggang sa kalahatian po ng buwan na ito. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Para sa Twitter naman at CLTV36. Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako si Sonia P. Soto. Maraming salamat po.